to, binili ko to ng 2017 pa. Tapos, dito yung aking mousepad, yung mouse ko. Tapos, dahil kakatapos ko lang mag-vlog, andito yung camera natin. Nag-vlog tayo kanina. Tapos, okay, ito yung ating bagong chair. So, bumili ako ng office chair kasi napansin ko nung dito ako nakaupo. Yan. Hindi ako makatagal, mga 10 minutes lang. Sobrang sakit na sa puwet. Nagkakali yung puwet ko. Plus, ang sakit sa likod. May mild scolio ko. So, kailangan ko ng malambot lang na upuan. Okay, makikita nyo sa ilalim. Merong electric pa. Ito, electric pa. Kasi, naiinitan yung paa ko. Tsaka minsan, nilalabog. So, kailangan ng electric. So, ano naman ang makikita dito? Silipin natin. Andito yung printer. Ito yung ink. May basket ng kung anik-anik dito. Ayan, mga kung ano-ano lang dyan. Tapos, andito rin yung aking utility box. Ano kasi, ang gusto ko, hindi kalat-kalat yung gamit ko. Gusto ko sa isang, ko lang siya kukuhanin at saka ilalagay. So, ito. Mura lang dito. Andito yung mga wire-wire, charger, microphone ni Nene. Tapos, andito yung may nagbigay sa akin ng drawing. Ang galing niya. Mga hard drive, mga adapter ba to? Yan. Tapos, mga marker. So, andito na lahat ng anik-anik ni Mami Tanya. Chimika. So, yan. Ang laman ng aking home mini, semi home office. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.